Gani! Hello, good morning everyone. Nandito na naman kami. Gagawa kami ng bagong kanta at video. Kami po ang Bungas Kalaay RG. Sa mga subscriber namin, salamat po. At sa hindi pa nakasubscribe, subscribe po para po sa inyo itong lahat. Salamat. Let's go! Asan ang ayuda? Siguro naambot na. Pilirang nakaluwag sa maong hinabangan. Ang tanan na hinaot lang di makuha sa gamot ng puso na ayaw mo kumot. Asan ang paglaom sa mga pumaringon mo? Paabot sa ayudang wag mo abot. Parehas naman untata napektohaning bayrosa ang obaldia dako ng katawa ngon si Presidente madatong mano mapobre kantanan magkatawat sa ayuda. Asan ang ayuda? Siguro naambot na. Mapilirang nakaluwag sa maong hinabangan. Tanan na hinaot sa ayudang di makuot sa mga kusog na ayaw mo kumot. Asan ang panglaom sa mga pumaringoyan mo na paabot sa ayudang wag mo abot. Parehas naman untata naapektohan pero siya ang obandia dako ng katawa ngon si Presidente madatong mano mapobre tantangan magkatuwa sa ayuda. Parehas naman untata napektohaning bayrosa ang obaldia dako ng katawa ngon si Presidente madatong mano mapobre tantangan magkatawad sa ayong daan.
po. Please subscribe. Thank you. Good morning everyone. Welcome po sa aming channel. Ito po ang Bungas Kalaay RG.